Good morning sa ating lahat. Ang topic natin today is paano natin gagamitin yung Google Trends para sa mga research and latest news. Of course, sa marketing. Start tayo. So una, puntahan natin tong si google.com. Then type lang natin guys, Google Trends. Okay, Google Trends. Then press enter. Okay, dito makikita natin yung Google Trends mismo na website. Click natin siya. And by default, ito yung makikita natin sa screen natin. So, makikita nyo guys, sa United States, ito yung trending sa kanila ngayon. Taylor Swift, World Cup, Football and American Football. Nga pala, see to it guys na nakalagin kayo sa inyong Gmail account para magamit itong Google Trends. And ito makikita nyo naman yung latest news regarding sa coronavirus search trends. So makikita nyo dito yung mga bansa. So read more tayo. So, makikita nyo dito guys yung coronavirus search trends. Makikita nyo rin mga trending insights. Okay. And of course, makikita nyo yung mga trending question in the past day. California. And of course, yung mga trending queries. When you say queries, ito yung mga question or group of keywords na tinatype ng mga end user. Okay. So, ito siya. Ngayon, what if gusto natin pumunta sa particular na topic? So, sabihin natin trending searches. And gusto nating ilagay ngayon kung anong bansa tayo maghahanap. So, doon tayo sa home guys. Palitan natin itong United States. Gawin natin Philippines. Which is ito yung primary concern natin, yung bansa natin. Then type lang natin guys, coronavirus. Philippines. Okay guys, so makikita nyo dito, by default, ito yung bansa natin, Philippines. Pwede tayo mamili dyan. Mga bansa, pwedeng worldwide if you want to. Piliin nyo lang yan. Tapos, nandito yung for the past 12 months. And pwede nyo palitan yan for the past 7 days. Kung ano yung pinaka statistics niya. Then dito, all categories, pwede kayo mamili. Ayan. So, by default, lagyan na natin sa all categories. Then, of course, web search. Ayan, makikita natin dyan. Pwede rin kayo mamili. So, presently, guys, for the past 7 days or past week, ito yung mga region sa Pilipinas na very interested sa coronavirus. Caraga, Eastern Visayas, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Central Visayas. So, pwede natin expound to para makita nyo yung statistics niya. So, particularly in Butuan City. And again, makikita nyo dito guys yung mga updates. So, kung gusto natin balikan, magbaback lang tayo. So, Philippines. Ngayon, guys, kung gusto nyo naman, for the past 4 hours, so ito yung statistics niya. So, ARMM, Eastern Visayas. Ayan, makikita nyo dyan. Then, punta tayo guys ngayon sa web search. Nga pala, pwede rin tayo mag-compare, ano?
So, coronavirus in Philippines. Ito yung topic. Then, sabihin natin, coronavirus in China. Halimbawa. So, from that, makikita nyo isang blue, saka isang red. Makikita nyo yung statistics. So, mostly yung interested sa coronavirus in China, ito, naka-red siya dito. Ayan. So, that will be Zamboanga Peninsula. Ayan. So, pwede nyo itapat lang yung yung mouse pointer dito. So, makikita nyo na yung statistics niya. And check natin guys, for the past hour. Ito na yung statistics niya ulit. Okay. So, ayan. Coronavirus in Philippines, coronavirus in China. So, mag-type lang tayo ng mga bagay na pwede nating i-compare. So, kung gusto nyo tanggalin, you just remove it. Ayan. Gusto nyo tanggalin ulit, remove lang. Or pwede nyo rin i-edit. So, again, type tayo coronavirus. So, ito siya. Aha. And, guys, pwede nyo rin itong i-share. Kung nakita nyo itong logo na to. So, pwede nyo siyang i-share sa Facebook, Twitter, LinkedIn, Tumblr. Ayan siya. So, balik tayo sa Google Trends. Philippines plus P. Plus yun ang letter P. Siya. COVID-19, parang bilis. So, ganun lang guys. Pili lang kayo dito ng mga sa category niya. And at the same time, pwede nyo rin nga pala itong i-download. Especially kung gagawa kayo ng mga reports sa Excel. Ayan siya. So, naka-Excel files na siya. Pwede nyo siyang i-open and makikita nyo na yung statistics mismo na prinigos ni Google Trends. Trending searches. Okay guys, pwede natin puntahan nga pala yung trending searches. Ito yun. Sa ating bansa. Tapos, daily search trends. Pwede nyo rin puntahan itong real-time search trends. So, ang trending ngayon sa atin is Mendoza, donation, Itbulaga, employment, environmental remediation, industry resource. So, kung gusto nyo buksan to, for the past 24 hours, ayan, makikita nyo na yung latest trend sa atin. Okay guys, so that's it for today. Thank you for listening and watching. Ingat po tayong lahat. God bless and bye-bye.